Hello, mga Kabisyo! Like super legit and all. This is DJ Robin Shena. Konyo Bicolano po. Hi, Nicole Yala here! Christopher here. Hello mga kabisyo! Ako po inyong Uncle Diego Bandido. At hello din mga kabisyo. Ito din yung uncle. Totoy ba to? Hi! Hello! Taas. Kunwari hindi kinakabahan. Totoo. Kunwari hindi kami pressure. Ang hatat na tita! Tita Tanya Chinita! Inayos ko yun. At cool na Uncle Dago. We're like gonna do SML. Subo mo love! Ano yung gagawin? Subo. Oo. May mga foods, tapos hulaan lang namin kung ano yung sinusubo namin. Oo. Tapos naka-blindfold kami. Explain Yes. namin, maghuhulaan kami. Jack and Poy na tayo? Galingan natin na kasi kalaban daw namin yung ibang mga radio DJs. Yes. Let's beat him. Bato, pick! Ako na titikim. Jack and Uy! Ayan. Oh, yun. So ako panalo. Bato, pick! O, mauna kang titikim. Susubo. Ayan, okay. Bato, pick. Manalo ako. So, ikaw ang Ako ang hula. Okay. Ay, ako kakain! Oh, ikaw kakain. Bato, pick! Bato, pick! Talo ka. Oh, so sino mauna? Ikaw. Ako. Ako, di ba? Ikaw pala. Ba't galaw ka ng galaw? Narinig ko to. Na-excite ako. Na-excite. Matamis. Sumasali na naman. Ano to, partner? Maasim, maliit. Gummy bear. Pwede ba maraming sagot? Ayun, malapit doon. Gummy bear. Sige pa. Gusto to ni Pabo, feeling ko. Gusto to ng mga kids. Huwag ka lumayo doon sa sagot mo. Gummy, ano pa? Gummy worm. Yes! Tama? Worm. Tama, no? Ay. Ay, alam ko na, chichirya. rinig. Oh, Pwede na ba yun? pwede ba yun, chichirya? O dapat specific? Mas specific pa. Sige, go. Pahaba. Hoy! Magbilisan mo! Sorry, pabilisan pala. Pahaba parang hotdog. Cheese curls. Hindi, mahaba nga eh. Eh di cheese curls na mahaba. Cheese, cheese logs. Hindi, parang kinain mo to last time. Yung pinamigay ni ano. Lumpia. Okay, Tama. Lumpiang chichirya. Ito. Masarsan. Masarap sa barbecue. Ano kasi hindi ko pa tinitikman. Fishball. Ay, teka, nasan ba? Ano to? Laway. Meron pa kakainin? Parang wala. Tomato sauce. Wala talsap ka. Tapos na? Tapos na? Pwede na mag-open? Pwede na? Ah! Sayang. Dapat sa ulitin natin sa partner papatikin nyo. Hala! Nasubo mo na yan? Ay? Malambot. Maalat-alat. Lasang itlog na maalat. Itlog. Oo nga, itlog nga. Pero parang may buhok-buhok. Wait lang, ano to? Bawal amoyin, no? Hindi pala ako nagugas ng kamay. Ano sa'yo? Ay, Uy, mabilis sa oras. ano siya? Like malasa. Wow. Like malasa. Kaming tulong Hindi siya crispy. Pero para siyang Malambot? Yeah, malambot. Like Malambot. super lambot. Anong lasa? May kasing lasa? Bawal brand. Parang garlic-ish. Garlicky. Parang garlic-ish yung Crispy. lasa. With parang may herbs and spices din. Tapos every time na parang, Fried bakit garlic? nagbabago yung lasa? Saan siya nilalagay? Sa bibig. Tingin mo? Eh di syempre subig. Hoy, ayusin mo! Ayun nga, garlic-ish. Garlic. Cornic. Di, ano nga, Malutong? malambot. Like super lambot. Pang-ulam? Yeah. O, pang-ulam siya. Nilalagay Alam sa ko na. siomay? Ano to, maalala mo dito yung boyfriend mo. Ha? Oo, maalala mo. Pang-ulam to. Grabe. Oo, legit yan. Bakit boyfriend? Wait Maalala lang, mo. maalat. Maalat. Asin? Asin? Lasang patis? Hindi, it's like Kainin mo pa, more. meaty siya, garlic. Shawarma. Uy,
Hindi, sige, pass. Ay, next na ako na pala. Uy, ano? May buhay ba? Ay, tapos na. Wala, talo tayo. Wala, talo tayo. Embutido yung una. Tama, diba? Embutido. Ano? Ay, embutido. Ay, sabi ko shawarma. Ay, alam ko to. Sa Sabaw Baguio. yan. Marami nito sa Baguio. Sa Baguio, sitaw. Nilalagay sa tinapay. Wait, sige, go. I-ano mo pa. Nilalagay sa tinapay. Ha? Nilalagay sa tinapay palaman. Usually, nyog. Uy! Uy! Wala nang tao! Dali. Anong amoy, anong lasa? Ano? Malambot? Blanc Monster. Bronx Monster. Cookie! Oh, cookie. So ako na. Mm. Okay. Masarap siya. Paborito ko doon. Kinakain to ng mga bata. Biskuit. Hindi. Masarap to. Kinakain ng mga bata. Tinutusok. Tusok. Minsan sinasamahan ng marshmallow. Hotdog. Ano na? Ano? Magsalita ka. Wag. Meron sa Meron sa Mamon. Hindi, parang gatas. Cake. Hindi, Parang gatas. Describe mo pa. parang mikmik. Mikmik. Pulburon. Next! Game. Parang nilalagay ito sa sa ulam ah. Lagay sa ulam. Bitsin. Hindi. Tinitimpla siya. Ginisa. Asin. Hindi. Nilalagay Sugar. ito sa ulam. Toyo. Ha? Vinegar. Maasim-asim siya eh. Na powder by powder. Maasim-asim na powder. Ano? Bisi. Pass! Ano ba? Bilis! Time's up na. Sauce. Sauce. Ikaw pa rin pala. Hindi mo pa rin nakuha. Sige. Uy! Ano yun na? Bilis! Sayang yung oras! Dali! Bigay na ko yung matamis. 1 minute. Matigas. Malambot. Malambot siya. Malambot. Mamon. Hindi. Dali. Ano? Pass. Sige, Panimpla. tikman mo uli. Dali. Ano? Yun nga. Ano yan? Ay, paborito ko to, Col. Alam mo to, sa umaga, ito yung nakalagay sa fruits and vegetable ko, Col. Cheese. Okay. Okay. Palaman. May mani na palaman. Peanut butter. Okay, good. Pwede dyan, nagutom ako. Col, Mm. ano to? Nasa dulo ng barbecue stick kasama Taba, ng taba, hotdog. taba. Kasama ng hotdog. Marshmallow. Yeah. Okay. Daw mo nga. Col, gutom ka ba? Col, isa lang, Col. Hindi umusin. Hindi. Col, Hindi ko malasahan eh. olives. Hindi. Ham. Good. Ay, putik. Col, palaman din. Masarap to sa Mayonnaise? tuna. Pero hindi ko paborito yun. Ay, mali. Mayonnaise, hindi mayonnaise? Hindi mayonnaise. Well, anong lasa? Wait lang, Col. Palaman? Oo. Palaman. Ano to? Palaman ba yan? Palaman siya, Col. Pero ano yung texture niya? Pwede mag-pass? Pass na to, pass. Ito, akin. Kasama ng cornic. Cornic. Dingdong. Hindi. Green peas. Yan. Charan. Correct. Ikaw. Ay, ako lang kulan. Bakit ganun yung lasa ng ketchup? Ketchup ba yan? Diba?
Go. Ito na yung first item. Okay, so... wait lang. Ito ay pwedeng sausawan. Masarap sa mangga. Bagong. Next. Ikaw na. Ay, ano to? Ano to? Ano yun? Parang ako'y kinakabahan. Ano kaya yan? Isa sa mga madalas ulam. Madalas ulam, may sabaw ba yan? Wala. Ay, nagtatanong ako. Parang itong pinuhenyo. Ay, hindi. Iniihaw. Binibili sa kanto. Gusto mo to? Binibili ko sa kanto. Yun. Okay, next. Wala akong nararamdaman. Okay. Ay, ano to? Oh my God! Favorite ko to. Chicken? Hindi. Matamis. Binibili sa tindahan ni Aling Nena. Piso-piso siya. Tapos, Shit. ano siya? Matamis? Ha? Matamis. Chocolate. Choknut. Ay, slimy ito. Ginagamit ito pag nag-ayos ka ng pagkatas mo maligo. Sa ngipin. Toothpaste? Yes. Oh my God. We're so good. Galing. Uy, ano to? Dali mo. Oh my God. Ano to? Dali mo. Powder siya eh. Mikmik. Hindi. Kape? Pero, hindi, nakakapagpa-energize. Kokwa? Pwede ba yon? Rekowa. Yan. Pwede. Ay. Ay, ang sarap. Ay. Ba't ako ng toothpaste? Ano hindi ko Favorite ko to, guys. Ano yung favorite ko? Thank you, ah. Ay. Oh my God, ano to? Tingnan mo naman kasi ang sarap. Paano ka kasi kumain? Isang kamay lang, B. I-declare na natin. So, para po sa Subo Mo Love Challenge, napatunayan namin ni Rocky Terra na kaming dalawa ang pinakamagaling sumubo. Yes, magaling talaga. Magaling lumumba yung ginawa natin. Alam mo, kung umabot tayo sa part na to, hindi ko maulaan. Hindi, paano ko siya i-describe yan? Hindi ko nga alam eh. Sabihin ko sa'yo, lupa na to. Pero anyway, kami ang panalo, guys. So, congratulations So, to ano us. pang prize dito? Ha? Wait lang. Jowa, sa'yo na lang. Talaga ba? Gwapo yan. Nakakangge. Oy, pero thank you so much, guys. So, kung may mga challenges pa kayo na gustong ipagawa sa amin, just comment it down dito sa video na to at titingnan namin kung gagawin namin. Depende pala sa prize, So, kung merong 1 million cash prize, why not, diba? Yan. Tsaka pwede pa lang yung mga viewers natin dyan, pwede silang mag-suggest nga ng ng challenge. Tapos dapat sila din yung magbigay ng prize. Totoo. At syempre, pwede kayong mag-subscribe lagi. Tapos is-share nyo na din tong video na to. Lalong-lalo na kami yung nanalo. Yeah!